Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Sa inyong lahat. At Diyos na po ang balang nagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. Sana po wag na po kayong makitabiling pindutin ng subscribe at paki-like and share at paki-window na rin pambili icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. At ipakakalob ko po sa inyo ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman. At lahat po na mga panggamot ng mga orasyon, andito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan, matutuklasan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang. Palagi po niyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa-isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbusan sino man. Kaya Diyos na po ang balang gagabay sa inyo lahat at mga ginawa niyo mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At bago ko po umpisan po ay shout out po kay Nita Rotairo, Shirley Oriola, parang Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Nabisti, Jonix Mil na din, Andy Bonifacio, Presley Abukaw, Orchili, Tinek Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Luciapil, Fight Tuwin, Ambrosio Magalpo, Laulita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, Elmay, Triple A Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Novitz, at Gillian Geek, Provider, Lucino, Borja, Enerpic, Mucha Hunters, shout out sa iyo bro, Nathans, Bert Commented, Mylene Jumampu, Ali Mercadi Has Commented, Ray Barcelona. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lang po nakatukas sa aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong mga tubiling mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Ang ipagkakalog ko po sa inyo ay yung pampasyurte sa wallet, ang salamin, at ang salamin gamit na pampasyurte sa wallet, Hiwagan ng Pangasinan. Ang pamamaraan po ito ay gawin po ito sa kabilugan ng buwan o full moon, kahit po anong oras. Bumili ng bagong wallet at idikit sa wallet ang salamin na nakaharap sa pera. Dapat po ang ilalagay po niyong pera ay 1,000 o 1K ang iharap sa salamin at nakadikit sa wallet para palagi doble-doble ang laman at hindi po maubusan ng pera ang iyong wallet. Gawin niyo sa full moon kahit anong oras po. Dapat po ay idikit sa salamin. Wala pong sira. Yung wala pong sirang salamin. Narito po ang ito po ay totoo po ito, hindi po biro-biro lamang po. Narito po. Yan po. Kung talaga maniniwala kayo, yung mga hindi po naniniwala, skip nyo lang po. Kung yung mga naniniwala po, sana po focus po kayo sa inyong gagawin at seryosohin po ninyo, huwag pong magdadalawang isip na gawin po. Pag pinagkalob sa inyo to, dubli-dubli po yung biyaya po ninyo.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po huwag mo kalimutan mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo matitid sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye po. Bye po.